Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Titaeda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Magandang araw sa ating mga lolo't lola. Kamusta naman po ang lahat? Sana lahat ay okay. Ang aking isi-share ngayon ay sigurado marami ang matutuwa dito dahil ang DOH naglabas ng update na hindi na required ang senior booklet pag bibili kayo na inyong mga gamot. Atin pong panoorin ang video clip ng UNTV News and Rescue YouTube channel. Panoorin at tapusin ng buo ang video para sa dagdag kaalaman. Sa maintenance na gamot para sa alta presyon at madalas na pagkahingal na uuwi ang bahagi ng pensyon ni Tatay Rogelio, 74 years old. Kaya naman malaking ginhawa para sa mga katulad nila dahil hindi na ngayon kailangang magpakita ng purchase booklet tuwing bibili ng gamot sa butika para mai-avail ang 20% discount para sa mga senior citizen. Pabor sa amin po yung mga senior dahil minsan kasi makalimutin na rin kami, di ba? Minsan naiiwan namin na hindi namin. Halimbawa, nasa labas ka, hindi mo dala yung booklet, pero dala mo yung ID mo, yung time na dumaan ka sa Mercury, pwede kang bumili. Kasi dala mo yung ID mo, hindi na kailangan yung booklet. Reseta ng doktor at senior citizens ID na lang ang kailangang ipresenta sa mga butika sa pagbili ng gamot o medical device para makakuha ng discount ang mga senior citizen. Ito ay matapos maglabas ng administrative order ang Department of Health o DOH na nagtatanggal sa requirement ng purchase booklet para sa senior citizens upang mai-avail ang kanilang discount sa gamot sa drugstores alinsunod sa Expanded Senior Citizens Act of 2010. Ang panuntunang ito, paborable rin para sa mga pharmacists. Advantages din naman po yan, lalo na sa mga senior citizen po talaga. At the same time, doon din po sa mga establishments, sa mga drugstores. So, ng dami ng customers po. Yung time po makakasave na rin dahil yung transaction mabilis na magagawa po. Samantala, nagpasalamat naman sa DOH si House and Ways Means Committee Chairperson Albay 2nd District Representative Joey Salceda dahil sa akbang na ito. Ayon sa kongresista, kabilang ang pagtatanggal ng booklet requirements sa isa sa pinakamalaking bunga ng pagdinig ng Kamara kaugnay ng Senior at Persons with Disabilities o PWD discounts. Dagdag pa nito, kadalasang nagiging balakid ang booklet requirement para hindi makabili ng kinakailangang gamot ang senior citizens dahil madalas nila itong nakakalimutan o naiwawala. Para naman kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordanes, sakto para sa holiday season ang kautusan ng DOH. Gayunman, nanawagan naman si United Senior Citizens Party List Representative Milagros Aquino Magsaysay sa iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development at iba pa na sumunod din sa akbang na ito ng DOH na pag-abolish sa polisiyang pagpresenta ng purchase booklet upang i-avail ang discount ng senior citizens sa mga pangunahing pangailangan at prime commodities. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!